Presenting, ayan na ang ginisan nating diles ng Bicolano Oragon version. Ayan, ang bango, ang sarap. So tara, ano pang hinihintay nyo? Kain na! Good morning mga kamaster. So ngayong araw na to ay magluluto naman tayo ng ginisang dilis. So ngayon nagpainit na tayo ng kawali at kaldero. At ayan, mainit na yung ating kawali at kaldero. At pwede na rin natin ilagay ang ating dilis. Haluin na natin hanggang sa magtuyo. Para mamaya igisa na lang natin. Hindi na ako naglagay ng mantika dito. Hinugasan ko lang to, pinatuyuan ko lang yung na basa-basa na tubig. At pagkatapos nito, ilipat na natin sa plato muna, pansamantala. At dito tayo magigisa ng ating mga ricado. At ayan, maghihiwa muna tayo ng ating kamatis, bawang at sibuyas. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you. At ayun na nga, ito na yung ating kumpleto ricados. May kamatis tayo, may sibuyas, may bawang at ay yung dilis natin. At maglalagay din tayo ng asukal, itlog, asin, at pamintang doog, mantika, suka at yung tubig. Ayan, so ngayon magpapainit na tayo ng ating kaldero at maglalagay na tayo ng mantika. At sa puntong ito, magigisa na tayo ng ating sibuyas. Haluin lang natin to hanggang sa maghiwalay yung ating sibuyas. At isunod na rin natin yung ating bawang. At pag nag-brown na ito, pwede na rin natin isunod yung ating kamatis. At haluin uli natin. At ilagay na rin natin yung ating dilis. Ayan. Haluin lang natin. At sa gantong pagkakataon, pwede na rin natin lagyan ng ating suka, 3 kutsara lang. Dalawa. Tatlo. At lagyan na rin natin ng pamintang durog. At ng asin. At haluin lang natin ito. At lagyan din natin ng konting tubig. Maglalagay tayo ng asukal. 3 kutsara lang din ng asukal. At takpan lang natin uli ito ng mga 10 to 15 minutes
Habang naghihintay tayo ng mga 10 to 15 minutes, mag-aayos muna tayo ng ating mga kalat na pinaghiwaan. Okay. At maglalagay din na tayo ng 2 itlog. Ayan. Pag nagluluto ng ginisang dilis, naglalagay talaga ako ng itlog. Optional lang to na itlog kung gusto nyo or hindi. Ako naglalagay ako. Pagkalipas ng 15 minutes, ganito ng kanyang itsura at maglalagay na tayo ngayon ng itlog. At haluin lang natin ulit. Natin ulit ito ng mga 5 minutes. At ayan na yung ating diles na ginisa. Ayan. Ang bango, ang sarap. Ilipat na natin siya sa serving plate para makakain na tayo. At ayan na yung ating ginisang diles. Ayan. At syempre, titikman natin. Hindi po pwedeng hindi. So, tikman na natin. Ang sarap, masim-asim. Makikanin to. Ang sarap nito. Ayan. Sa kaning lamig. Pwede rin. So, paano yan guys? Kain tayo. Mula dito sa Satwa, Dubai. Kain na na. Maraming salamat.